Hello mga katupay. May nakita lang akong video mga katupay. Kumain siya ng dahon ng malunggay mga katupay. Subukan natin mga katupay sa kanya malunggay. Sa akin ngayon kakainin ko yung dahon ng kamyas mga katupay. Ano? Kita niyan mga katupay, dahon ng kamyas yan mga katupay. Wala pang kung nakikitang tao na kumakain ng dahon ng kamyas mga katupay. Ang nakikita ko lang kambing. At saka ako ngayon mga katupay kakain ng dahon ng kamyas ito mga katupay. Kainin ko talaga ito mga katupay. Balas sa mga katupay.